Hello, what's up mga kapulakit? Kasama natin ngayon ang mga Mamshis Pulakit. Sa ito nakikita nyo naman na お前はもう死んでいる。何？ Aka Pulakit shirt era namin awa. Nandito tayo para お前はもう死んでいる。何？ interviewin sila or may tatanong lang tayong kahit konting mathematical problem lang sa kanila. Ready po ba kayo? Dito po tayo ngayon sa bahay ng ating isang Mamshi Pulakit, si Mamshi Vanji Galvez. Mamshi Bet. Angie. Vanji, okay, wala siya nga nervous dyan yoy. Si Mamshi, Pulakit, Mamshi, Elena. syempre, yun ang aking pinakamagandang airbot. Tapos si Mamshi, Carol. tapos si Mamshi, George. grabe. George! Easy, buddy. George, kinay, lagi kaya mo. George sa araw. Georgia sa gabi. May tatanong lang ako sa inyo, mathematical problem. Wala na. Finish na. Wala lang laraw eh. Anto? Maminti ka kami sa kinabi. Maminti. Green-minded sila oh. Sige, ito hindi, mathematical problem. Kunyari, akal mo ay 1,000. Sige. Habang bata pa, sa damuhan magkabulan. Ami 1,000. O diya kaya, apagang ko. Si Mamshi Banji, idang ko 1 lasos. Si Mamshi Ano? Bet. Mamshi Bet, idang ko 1 lasos ma. Pigara ni nagkakaray. 800. Natan, si Mamshi Banji Malikdem, ay sorry. Idang ko'y 100 ma. Si Mamshi Fleda, 100 ma. Si Mamshi Georgia, sa gabi, idang ko'y 50. Tan si Mamshi Carol, idang ko'y 50. Sa ito pa, akin si kayo ran nanay, chichismusa kayo. Boom! Parang neneng B ang kanyang katawan.